Well, may tip tayo dyan. At alam kong makakatulong to sa inyo. Yo! What's up mga ka-explorers? Well, once again, my name is Explore SweetEscape. Guys, iniisip nyo ba ang mga dislikes na nakukuha ninyo sa mga videos ninyo? Iniisip nyo rin ba pag nagla-livestream kayo, naiisip nyo ba yung mga nagdi-dislike din sa mga livestream ninyo? Meron yung iba sa atin talaga pag minsan nai-stress sila. Alright, so lalo na kapag sa mga live stream na may mga nagdi-dislike. Well, may tip tayo dyan. At alam kong makakatulong to sa inyo. Alright, so una, sa mga live streaming. Okay, sa mga live streaming, sa tip natin, isipin nyo, or ang gawin nyo parang game. Yung magla-like, yun yung mga girls. Yung magdi-dislike, yun yung mga boys. Pwede nyo sabihin yan. Para nasa isip nyo na, nasa mindset nyo na, eto ang population ng mga girls na dumalaw sa akin. Eto ang mga population ng mga boys na nag-participate sa akin. So, iwas stress na rin yan. Iisipin mo na lang, ganon ang ganon. Alright, so isa yon. And number 2 is, actually guys, pwede naman natin i-hide yung mga likes. Pwede natin i-hide yung mga likes na yan. Yes. So, bago natin ipakita kung paano, alright, kung paano natin i-hide yan, sabihin ko muna po sa inyo, ang activity kasi ng like at saka dislike, guys, according sa Google, alright, 1% ang nako-contribute niya. Alright, so isa lang ang tama nun. Either dislike man yan or like man yan. 1%. So kahit na mag-dislike sila, tumataas yung traffic natin sa pag-recommend ni YouTube sa ating mga channel. 1%. Yep. So wag kayong ma-stress sa mga dislike. Yung mga ibang host nga nagpapasalamat pa kasi yung mga nag-dislike, nag-ano pa sila ng time para lang magkaroon ng mag-increase ang traffic ng ating videos. Yung iba sina-shoutout pa nila. Pwede rin kasi na yung mga nagdi-dislike, mga kapatid, sa mga videos naman natin, pwede rin yun na maging daan din sa atin para i-review natin ang video natin. Bakit kaya ang daming nagdi-dislike? Siguro may nasabi akong iba or may hindi sila nagustuhan. Pero kung sa tingin nyo naman is okay naman yung video, alright, wag nyo nang ipaka-stress yun. Lalo kayong tatanda na mabilis, mga kapatid. Yes. Alright. So, isa lang ang effect nun. Okay? Nagtataas ng traffic sa atin. Kaya sa mga nagdi-dislike, shout out sa inyo. And at the same time, guys, kapag mapapansin nyo rin kasi, pag sumisikat ka, karamihan ng mga sumisikat na mga videos ngayon, ang daming yung mga dislikes nila. Although makikita nyo, mas marami talaga yung mga likes. Yun yung mga tatawag natin bashers. Alright? So, ganon guys. Huwag nyo masyadong stressin yung sarili niyo. Pero kapag hindi pa rin kayo makapag-move on, ayun, pag sinubok nyo rin yung una, yung mga magla-like, ito yung mga girls, yung mga magda-dislike, ito yung population ng boys. Kung ayaw pa rin mag-work, nasa isip nyo pa rin, walang gawin nyo na lang is i-disable na lang natin or disable nyo na lang ang mga likes na nasa videos or sa live stream. Pwede rin po yun. Yes. Alright, so panoodin po natin ang ating tutorial para malaman natin kung paano gawin. Ito na po siya. Let's watch this.
Ayun na nga guys. So napanood nyo na kung paano ginawa. Alright, so yan yung dalawang option na may bibigay kong as a tip sa inyo guys. Pero sa akin kasi, I don't care kung maraming nagdi-dislike. It's okay for me kasi nga sabi ko wala siyang effect na hindi maganda. Actually, nagpapa-increase pa ng traffic ng channel ko. Oo. At syempre, recommendation ng channel ko. Ayan. Kaya, sa mga nagde-dislike, okay lang po yan. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout ng bongga-bongga. Opo, ayun. Mas maganda kasi kapag nag-dislike kayo sa mga videos, kung sakaling may hindi man kayo nagustuhan, mas maganda kasi mga kapatid, na i-comment ninyo kung ano ang pwedeng idagdag ng content creator or new vlogger sa kanyang susunod na video. Makakatulong pa kayo. Kasi ang thumbs down, mga kapatid, wala. Hindi nyo matutulungan ang YouTube creator sa pag-improve kung ano man ang kulang niya. Kung meron man. Oo. Actually, may improve, nakakatulong ng 1%, sabi ko nga, sa traffic ng ano. Pero kapag sa more improvement talaga, mas maganda gamitin ang comment section natin. Kaya nga nila pre-provide yan yung comment section ni YouTube. Para at least may interaction. Ayan. So guys, bago tayo umalis, nandito po ako sa puntod ng aking lola at aking nanay. Ngayon, yes. So, nandito po sila. Ayun po ang ating Explorer Udang sa mga hindi po nakakakilala po sa kanya. Ayun, but anyway, yes. Ganun na. So guys, hanggang sa next video natin. So yung mga shoutout natin, yung mga nagpa-flash na lang po sa screen nung kanina. Opo, yun po yung mga shoutout natin sa mga nag-comment nung last video or last premiere natin. So I hope to see you guys on our next premiere. Every Sunday po yan, 8 p.m. Philippine time. About YouTube po yan. About YouTube and topic natin. Every Sunday premiere. Alright, so kapag ikaw ay hindi pa nakasubscribe dyan, so ano pa nga bang hinihintay mo mga kapatid? Mag-subscribe na at syempre i-hit natin ang bell button para hindi nyo ma-miss ang bawat upload ko ng tungkol sa YouTube, lalo na pag vlogger ka. Alright, so once again, my name is SweetEscape and I'm saying goodbye. Always remember, put God in everything that we do. Goodbye!